Ako, si Darwin. Siak ni Darwin. Ikaw, si Pedro. Sika ni Pedro. Ako, in Ilocano, Siak. Ako si Darwin. Siak ni Darwin. Hello guys, ito ang Usapang Ilocano. Sa video ito, mag-aaral tayo kung paano magsalita ng Ilocano. Isong ano kaya't but makasursuro, buyaam ingga nga malpas dahito yung video. So stay tuned and watch until the end. Ano nga ba ang Ilocano? According to Wikipedia, Ilocano is an Austronesian language spoken in the Philippines. It is the third most spoken language in the country with 8.1 million native speakers based sa 2010 Philippine Census. Siyempre, ang first ay Tagalog and the second most spoken language ay English. Pero syempre, since marami nang nagtuturo kung paano magsalita ng English, dito naman po tayo sa pagtuturo kung paano magsalita ng Ilocano. Syempre, para matulungan natin ang mga kababayan natin na gustong mag-aral at magsalita ng Ilocano. So, kung sakaling mapadpad ka sa lugar kung saan nagsasalita ng Ilocano yung mga nakapaligid sa'yo, don't worry, nandito ako para turuan ka. By the way, ako nga po pala si Darwin, laking Ilocos Norte, at ang aking nanay ay taga Pinili, Ilocos Norte, kaya meron po akong kaunting nalalaman sa mga salitang Ilocano at masaya po akong ibahagi ito para sa inyo. Sa video ito, pag-aaralan natin ang mga Ilocano words ng mga sumusunod na panghalip panao gaya ng ako, ikaw, siya, sila, kami, at tayo. Ayan, so kung gusto mong matutunan ang mga Ilocano translation ng mga ito, panoorin natin ang buong video. Ako si Darwin. Siak ni Darwin. Ako si Pablo. Siak ni Pablo. Ayan, so dalawa na po ang ating natutunan. Siak, Ilocano word ng ako. Ako si Darwin. Siak ni Darwin. And then, of course, ang pangalawa, the personal topic marker na si will be translated to ni. Okay? Si, ni. Ako si Darwin. Siak ni Darwin. Again. Ako si Darwin. Siak ni Darwin. Next, ikaw. Ang Ilocano nito, sika. Ikaw si Pedro. Sika ni Pedro. Ikaw si Juan, sika ni Juan. Okay, so dalawa na po ulit ang ating natutunan ngayon. Sika, ang Ilocano word ng ikaw. Si will be translated to ni. Si Pedro, ni Pedro. Again, ikaw si Pedro, sika ni Pedro. Next, siya. Isuna. Siya si Maria. Isuna ni Maria. Siya si Pilar. Isuna ni Pilar. Again, dalawa ulit ang ating natutunan. Isuna, ang Ilocano word ng siya. And of course, again, si will be translated to ni. Si Maria, ni Maria. Again, siya si Maria, isuna ni Maria. Next, sila. Ano naman ang Ilocano word nito? Isuda. Isuda. Sila ay Pilipino, isuda ket Pilipino. Sila ay Ilocano, isuda ket Ilocano.
Ayan, so dalawa ulit ang ating natutunan. Ang Ilocano word ng sila ay isuda. And then, ang I will be translated to ket. I, ket. Sila ay Pilipino. Isuda, ket, Pilipino. Next, kami. Kami. Ang Ilocano nito ay da kami. Ayan, so lagyan lang po natin ng da sa umpisa. Kami ay Pilipino. Da kami, ket, Pilipino. Kami ay Ilocano. Da kami, ket, Ilocano. Okay, so ganun din, dalawa ulit ang ating natutunan. Ang Ilocano word ng kami ay da kami. And then, ang I will be translated to ket. Kami ay Pilipino. Da kami, ket, Pilipino. Kami ay Ilocano. Da kami, ket, Ilocano. Next, kayo. Kayo. Da kayo. Same lang din. Lagyan lang po natin ng da sa umpisa. Kayo, da kayo. Kayo ay Pilipino. Da kayo, ket, Pilipino. Kayo ay Ilocano. Da kayo, ket, Ilocano. Again, dalawa ulit ang ating natutunan. Kayo, da kayo. At yung I, ita-translate lang natin sa ket. Kayo ay Ilocano. Da kayo, ket, Ilocano. Next, tayo. Tayo. Da tayo. Tayo ay Pilipino. Da tayo, ket, Pilipino. Tayo ay Ilocano. Da tayo, ket, Ilocano. Ayan, so dalawa ulit ang ating natutunan. Tayo, da tayo. And then, of course, I will be translated to ket. Again, tayo ay Pilipino. Da tayo, ket, Pilipino. Ayan, so recap po tayo ang mga napag-aralan natin sa videong ito. Ang mga Ilocano words ng mga sumusunod na panghalip-panao. Ako, ikaw, siya, sila, kami, kayo, at tayo. Ako, siyak. Ikaw, sika. Siya, isuna. Sila, isuda. Kami, da kami. Kayo, da kayo. Tayo, da tayo. Ako si Darwin, siya ni Darwin. Ikaw si Pedro, sika ni Pedro. Siya si Maria, isuna ni Maria. Sila ay Pilipino, isuda, ket, Pilipino. Kami ay Ilocano, da kami, ket, Ilocano. Kayo ay Pilipino, da kayo, ket, Pilipino. Tayo ay Pilipino, da tayo, ket, Pilipino. Ayan, so napag-aralan na po natin ang iba't ibang Ilocano translation ng panghalip-panao. Abangan natin ang susunod nating tutorial. Pag-aaralan naman natin kung paano ang tamang pagbati sa salitang Ilocano. So, bago po ako magpaalam, practice po muna tayo. Ayan, so magtatanong ako and then sasagutin nyo po sa comment box natin. In Ilocano ha? Okay, here we go. Hi, sino po kayo? Anong pangalan mo? Ayan, so again, pakisagot po yan sa salitang Ilocano dyan po sa ating comment box. Sana po ay nakatulong po ang video ito para po sa mga kaibigan at kababayan natin na gustong mag-aral ng salitang Ilocano. So, paano? Kita-kits ulit tayo sa susunod nating video and tutorial. My name is Dao. Thank you for watching.